ilalagay sa YouTube. Ayusin nyo, ha? Ayusin nyo. Baka sa test tube pa lang. Baka sa test tube pa lang. YouTube o red tube. Malulungkot na next week, malulungkot na. Apat na kanto na lang naman ang nakikita. Once again. Once again. Ayan na. Put your hands on the air together. Ay, nakaupo sila eh. Nakaupo. Kailangan nakatayo. Nakaupo. Nakaupo. Nakita mo din Tayo'y magkasamang muli. Salamat sa inyong pinagalan sa kaunting kasiyahan. Hinga! Oh, hinga muna kayo kasi medyo mataas yung susunod dyan. Hinga muna, hinga! Hay nako! Hay nako! Salamat at tayo'y nagkasamang muli. I love you, Inebra. Salamat at sa pagbawi ka ng uwang may darating na araw. Kahit tamis ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan kasamang maasahan. Salamat! Salamat! At tayo'y may pinagsamahan. Salamat! Tunay kong kaibigan. Ano na sabi? Ano, uuwi ka ba ba? Hindi na! Dito na lang ako! Once again! Kahit tamis na ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat! Tunay kong kaibigan. Salamat! Tayo'y may pinagsamahan. Salamat! Kaibigan walang kamatay. Salamat! Ay, wala iyakan! Wala iyakan! Wala iyakan! Kaibigan ko! Okay, parang yung sisimula pa lang. Oh, parang dito. So, magsipulo na tayo. O, isa pa ulit! Tama na!